utang na loob. Kung maghihikab ka, magtakip ka ng bibig. Hindi namin kailangang malaman ko ng ulam mo kanina or kahapon. At lalong hindi namin kailangang makita yung laman ng ngalangala mo, yung mga nakasingit sa ngipin mo. At hindi namin kailangang maamoy ang kahapon na yun lang, magtakip ka.